Hello guys! Welcome back to my channel. At ngayon po ay meron tayong unboxing. Pero bago po ang lahat, intro po muna tayo. So, ito po, meron po tayong i-unbox na in-order ko sa online. So, tingnan natin kung anong laman ang aking in-order sa online. Balot na balot ng tape. Bukod sa tape, meron pang plastic sa loob. So, kaya ngayon, wala nang imposible. Pwede ka nang umorder kahit saan. Tapos, pag hindi nila deliver, pwedeng sa post office or sa buar. Basta babayad ka lamang ng charge. Okay na yun. Kesa naman sa mamamasahe ka pa. At least, kasi ito magad. So, madaling panahon. So, ito na. Ayan. Uy, nakaano pala siya. Kaya hindi siya maaano, hindi siya mababasag. Meron siyang bubbles. Hindi naman ito bubbles. Plastic bubbles. May air. Plastic air. Galing na yan. Ito, na-push siya. Ayan. Ito yung mga kulang ko sa aking mga DMC kulang ko sa aking cross stitch na napakaganda kong cross stitch. Matatapos na ito, kaya pala hindi ko matapos hindi ko maipa-frame kasi kulang pa ng So, ipakita ko sa inyo ang aking eto yung cellphone stand. Meron na ako, kaso nga lang pag ako nag-BBA, wala akong lagayan ng sa pang cellphone. So, kaya kayo mga nag-vlog, malaking bagay ito. Limit. Malaking bagay ito sa mga
Yan. Tapos ito. Ay, dapat pala, hindi pala. Oh, ay, di, ganito pala. Yun. Tama pala. Tagay muna natin to. Paluagin na muna natin. Saka natin siya ipasok. Saka natin siya pasok. Yun. Tapos saka natin ilalak. Baliktad. Hindi kaya baliktad. Ayan. Nakalak na siya. Pwede siyang paluagin. Tapos, ito, dito natin ikakabit. Yan. Tapos dito. Yan. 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 Kung gusto nyo, maikli lang, ganyan. Pero pag gusto nyo pataasin, ito lang. Yun. Yun. Mahaba. Yan. Tapos ito, likot-likot nyo lang. Yan. Pagka yan. Gusto nyo ito ikot-ikotin, ito, pwede nyo na ito. Pwede nyo ito dito. Pwede nyo ito patayo, pahiga. Patayo. Ang gusto nyo ay ito naman i-adjustable. Kung medyo maluwag, pwede nyo sikipan doon. Ito. Pero huwag nyo lang yan. Ayan. Ito ay para sa cellphone. So, ayun. Pwede rin pala siya sa cellphone. Ito. Ay, ganyan pala. Ganyan. Tapos, pwede siya. Yun. Kunin ko nga ang aking. Kasi yung tablet ko ay bigay pa ng aking amo. So, itry na natin. Yan, bigay pa ng aking amo. So, ayan na. Yun, ay.
Yan. Yuffie. Oh, may stand na siya. Ayan na. Yan. Ayos na. Pwede na siyang hindi. Pwede na siyang look. Ganda. Ganda ng stand niya. Pwede rin siya sa cellphone. Kaso malaki. Ano nga ba? Sa cellphone. Pwede nga sa cellphone. Ayan. Yuffie. So, ayan na. At meron na akong magagamit. So, salamat po sa panonood. Thank you very much. And see you on my next vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!